May expiration ba ang tax audit ng Bureau of Internal Revenue or BIR? Yung hindi ka na pwedeng bigyan ng letter of authority or LoA, or kahit bigyan ka, pwede mong i-refuse yung service ng letter of authority sa company ninyo. So ngayon po pag-aralan po natin siya by reacting in the video uploaded on TikTok social media platform para malaman natin kung ano ba pinagkaiba ng tax audit sa tax assessment ng Bureau of Internal Revenue. Okay? So let's start. Greetings! May nagtanong, meron daw bang limit ang auditing powers ni BIR? The answer is, meron. Ito ang tinatawag na prescription of the right to assess. Hindi forever na pwedeng mag-audit si BIR ng, ng taxpayers, books of accounts, ng kahit anong taon. Okay, may limit yan. At ang general rule is, ang prescriptive period is 3 years from the date of the deadline of the filing of the tax return or the actual date of the filing of the tax return, whichever comes later. I respectfully disagree dito sa sinabi ni Sir sa kanyang video. Okay? Magkaiba po, unang-una, magkaiba po ang tax audit sa BIR tax assessment. Ang tax audit po, through issuance of letter of authority, doon siya magsisimula. So, malalaman mo na na may tax audit ka kapag may nareceive yung company nyo na letter of authority or LOA. After mag-audit ng BIR examiners, doon kanila mabibigyan ng tax assessment. So, papasok pa lang si tax assessment pagkatapos ni tax audit. Okay? At ang tax assessment natin ay magsimula through notice of discrepancy. Preliminary assessment notice, final assessment notice, final decision on disputed assessment or FDDA. Okay? Yung sinasabi dito ni Sir na may prescription, yun ay para lang sa tax assessment at hindi sa tax audit. Okay? Magkaiba po yung dalawa. Tax audit through letter of authority, Tax assessment through notice of discrepancy, preliminary, final, FDDA. Magkaiba po silang dalawa. Wala pong prescription ang tax audit through letter of authority. Kahit mag-prescribe po yung 3 years natin, pwede pa po kayo bigyan ni Bureau of Internal Revenue ng letter of authority. So hindi po void yung uh, letter of authority na binigay sa inyo kahit 3 years ng yung tax returns or taxes na binayaran ninyo. So let's check ano yung legal basis ng ng expiration or prescription ng tax assessment muna para maliwanagan tayo. Makikita po natin yan dito sa ating uh, National Internal Revenue Code as amended. Ito po yung Section 203. Period of limitation upon assessment and collection. So walang sinabi dito ng audit, assessment and collection except as provided in Section 222, o take note yung ating uh, exception, Section 222, internal revenue taxes shall be assessed within three years. After the last day prescribed by the law for filing of the tax return, and no proceeding in court without assessment for the collection of such taxes shall be begun after the expiration of such period. Yun yung ating prescription na tinatawag na three years yung sinabi sa video ni Sir. Provided that in case where the return is filed beyond the period prescribed by law, the three-year period shall be counted from the day the return was filed. For purposes of this section, a return filed before the last day prescribed by law for the filing thereof shall be considered as filed on the last day. So, hindi po sinabi dito sa section 203 yung prescription ng tax audit. Okay? wala pong prescription or expiration ang letter of authority. Pwede pa rin po kayo bigyan ng lawa kahit lumagpas na po or naglaps na ng 3 years from the date of filing of your tax return or date of deadline, whichever comes later. Okay? Maliwanag po ba? So, halimbawa, kung April 15 yan, kung April 15 ang deadline ng filing of the tax return, then yun ang starting date ng bilangan ng 3 years. Pero halimbawa, paano kung late nag-file yung taxpayer? Then kung ano yung actual date of filing niya, halimbawa May 1 siya nag-file, May 1 ang magiging start ng bilangan ng 3 years ng prescriptive period. Okay, yung sinasabi ni Sir na prescriptive period, nabasa na po natin sa Section 203 ng ating tax code, para po yung sa tax assessment and collection ng Bureau of Internal Revenue. Hindi po siya para sa tax audit or letter of authority ng BIR. Kaya kapag kinontest nyo o pinrotest nyo by following the answers dito ni Sir sa kanyang video, hindi po papaboran ng BIR yung protest nyo na prescribed na yung assessment bago, ba, bakit pa kayo binigyan ng lowa. Okay? Maliwanag po ba? Kasi merong exception yung 3 years. Mamaya po papaliwanag natin. May exception ng 3 years, magiging 10 years siya. Kaya nga ino-audit ka ng BIR after the prescription, after the three years from the date of filing of your tax returns, kasi pwedeng, yung, pwedeng maging 10 years ang 3 years. So, paano malalaman ng BIR na 10 years pala yan, not 3 years? True LOA. Okay? True LOA. LOA, walang expiration, assessment ang meron. Okay? Right. Pero, may, ex may exception yan. May exception. In cases of non-filing or fraudulent filing of tax return. Let's say nag-file pero may kalokohan, may pamimeke, may fraud. Or hindi talaga siya nag-file. Then, BIR's right to assess yung prescriptive period nun is no, not three years. It's no longer three years but ten years. Okay? So, ten years yan. Okay? So, hinbawa, hindi nag-file ng estate tax return. This is an actual case. Noon, in 20... So, ayun yung sinasabi ko sa inyo kanina na uh, exception. So, basahin po natin section 2, uh, 203. Malinaw maliwanag naman po dito, except as provided in section 222. Uh, search po natin yung section 222 ng ating tax code. Ayan. Ito po, exception as to the period of limitation of assessment and collection of taxes. Again, walang period of limitation ang audit through letter of authority ng Bureau of Internal Revenue. Okay? kahit mag-prescribe yan ng 3 years o lumagpas na ng 3 years, bago kayo nabigyan ng letter of authority, valid pa rin yung lawa. Kasi yung 3 years, pwedeng umakit yan ng 10 years. Okay? So ito po, ayan. In cases, in case of false, fraudulent return with the intent to evade tax or a failure to file a return. Actually, 3F to eh. 3F para mas madaling tandaan. False, fraudulent, failure. So 3F. 3F para mas madaling matandaan kung bakit aakyat ng 10 years um, ng prescription yung assessment nyo from the original na 3 years. False yung tax return nyo, may fraud, o kaya naman ay ah, hindi kayo nakafag-file. Pero yung false natin, tsaka yung uh, fraud, yung ating tax return, dapat with intent siya, with intent to evade tax. At marami pong ganyang Supreme Court cases na sinasite ng BIR na false or fraudulent yung tax return, kaya 10 years ang prescription. Sabi ng Supreme Court, mahirap yan, mapatunayan. Kasi pag nagkamali ka lang sa tax return mo, hindi big sabihin nun, with intent to evade tax ka na. Uh, madalas natatalo ang BIR sa ganitong mga court cases kasi sinasight nila na section 222, 10 years siya. Nananalo yung taxpayer kasi sabi ng Supreme Court, hindi, original na 3 years yan, prescribed na yan. Kasi, hindi mo na patunayan na false or fraudulent with intent to evade tax, yung tax returns ng taxpayer. Kaya nananalo yung taxpayer sa mga court cases natin. Okay? So, ito yung exception natin. Pero, tingnan nyo, at any time within 10 years after the discovery of the falsity, fraud, or omission. So, yung 10 years po natin, hindi siya counted from the date of filing of tax return or date of deadline of tax return, whichever comes later. No. It is 10 years from the date of discovery. <laughs> so, emphasize ko, discovery. From the date of discovery. Not from the date of filing of your tax return, or date of deadline of your tax returns, but from the date of discovery. Kaya nga, ikaw binibigyan ng BIR ng lawa pa rin, kahit lumagpas na ng 3 years, kasi may suspecha sila na fraud or false yung tax returns mo at aakyat yon ng 10 years from the date of discovery. So matagal-tagal yon. However nga uh, sa mga napag-aralan natin at tambasan ng Supreme Court cases, madalas natatalo ang Bureau of Internal Revenue kapag sinasite nila itong Section 222 ng ating Tax Code uh, as their defense for the 10-year prescriptive period kasi mahirap mapatunayan ang false or fraudulent return with intent to evade tax. Kasi pwedeng false yung tax return ng taxpayer, pero wala namang, wala namang intent to evade the tax. So, nagiging original na 3 years yung prescription natin. Sa Supreme Court na yun, sa mga court cases natin yon Court of Tax Appeals, tsaka Supreme Court natin. Okay? 15. Hindi siya nag-file ng estate tax return mula nung namatay yung tatay. Yung heirs, hindi nag-file ng estate tax return at hindi nagbayad. So, hindi nag-file ng tax return, ang tawag doon, failure. Kaya nga, ang sinasuggest namin lagi, kung wala ka naman talagang dapat, ba, wala ka nang babayaran, zero yung tax return mo, mag-file ka. Kahit zero, mag-file ka. Kasi nagpe-prescribe siya ng 3 years. Yung section 203 ng ating tax code. Walang magpe kung hindi ka magpa-file. Kasi yung counting natin ng three years, from the date of deadline of the tax return, or from the filing, filing, from the filing of your tax return, whichever comes later. So, hindi mag-prescribe yung tax returns mo, yung income tax mo, yung value-added tax mo, yung withholding tax return mo, donor's tax, documentary estate tax, or or uh, kung ano ng mga mga taxes yan, hindi mag-prescribe yan sa BIR kung hindi ka magpa-file. So, mag-file ka. At yung i-file mo, syempre, i-organize mo para hindi nawawala. Okay? So, kung meron kang account at bookkeeper accounting firm, auditing firm, na nagpa-file ng tax return mo on your behalf, hingin mo yung kopya. Okay? Kasi baka iwanan ka ng accountant mo, bookkeeper mo, wala kang kopya. Tapos sasabihin sa inyo ng BIR, di ka nakapag-file, wala, kayong, wala kang ipapakita. Alam niyo, okay na sila kinasuhan ni BIR after 9 years or within 9, on the 9th year rather, on the 9th year sila kinasuhan. So akala nila, ay oh, 9 years na, wala na yan, hindi na kami ahabulin. Kahit 10 years pa, kahit lagpas na ng 10 years yon from the date of deadline of filing the estate tax return yun yung pag minamatay may, may babayaran na estate tax based doon sa transfer ng mga kanyang property sa mga heirs kahit lagpas pa yun ng 10 years pwede pa ring i-audit ng BIR kasi yung ating prescription na exception under section 222 na 10 years ay from the date of discovery hindi from the date of filing of tax return or date of deadline of tax return whichever comes later na under section 203 naman yon. Yun yung original. Yun yung normal. Pero yung normal, nagiging abnormal na umaakit ng 10 years. Kapag 3F, 3F, tandaan yung 3F para maging 10 year yung prescription ng assessment ng BIR. Ayun ay failure, false with intent to evade tax, and failure. At mahirap mapatunayan sa court ang false or fraudulent tax return with intent to evade tax. Kasi pwedeng maging false yung tax return o pwedeng maging fraud yung tax return. Pero kung wala namang intent to evade the tax, panalo pa rin ang taxpayer. At ang burden of proof na with intent to evade the tax, yung taxpayer ay nasa BIR. But lo and behold, kinasuhan pa rin sila. Finailan sila ng tax evasion case on the ninth year. So pwede yon, Kasi within the 10 years, ay non-filing. Okay, but here's the thing. Kung so yung non-filing, parehas din yung sa failure. Ginawa lang natin letter eh, para mas madaling tandaan. False, fraudulent, failure. If the prescriptive period is over, at pinadalan kayo ng letter of authority, void ab initial na yung letter of authority na yun dahil wala nang karapatan mag-audit si BIR. O kaya naman, on time sila nag-file ng letter o nag-issue ng letter of authority pero hindi pa sila nag-issue sa'yo ng yan na po yung sinasabi namin sa inyo kanina. Kahit na mag-prescribe or mag-lapse ano, mag, mag na yung three years from the date of filing of your tax return or date of deadline of tax return, whichever comes later, pwede pa rin po kayo bigyan ng letter of authority ng Bureau of Internal Revenue. Mali po yung sinasabi dito na sir na void admission na raw yung letter of authority na binigay sa inyo after the expiration or lapse of the three-year period natin na prescription, under Section 203 ng ating tax code. Kasi ang nagpe-prescribe, hindi yung audit ng BIR, kundi yung assessment and collection. Okay? Assessment and collection follows after audit ng Bureau of Internal Revenue. And the audit of the Bureau of Internal Revenue or BIR starts with the issuance of the letter of authority. And LOA has no expiration period. Assessment and collection ang merong prescription period. Section 203, 3 years, normal. Abnormal, 10 years, Section 222, why? False, fraudulent, with intent to evade the tax, or hindi ka nakapag-file mismo ng tax return. Final assessment notice with formal letter of demand within the prescriptive period, either 3 years or 10 years, whichever applies, then the right to assess has already prescribed. Wala pang assessment ang Bureau of Internal Revenue kapag binigyan kayo ng LOA. Tandaan niyo yan, ha? Kasi ang letter of authority, authority nga eh. Authority pa lang yan ng BIR examiners to conduct the books of accounts and other accounting records ng taxpayer in order to determine whether or not such taxpayers are paying taxes correctly. Okay? Wala pang assessment dun sa authority. Authority pa lang yun eh. Audit pa lang yun. Magkatrabaho pa lang yung BIR examiners para malaman kung nagbabayad ba tayo ng tayong taxpayers ng tamang buwis o hindi. So after niya na mag-audit, after the authority, after the lawa, meron tayong assessment. At yung assessment, doon ka na mag-account ng 3 years kung prescribe ba yun o hindi. Okay, ang cutting off niya na nagka-cut off o nagtotol ng prescriptive period ay ang assessment notice, a uh, final assessment notice with formal letter of demand. Okay, so tama yung sinabi ni Sir. Yung three years natin na cut off under the normal prescription period natin under Section 203 ng ating tax code, yun dun magsisimula yun sa final assessment notice with formal letter of demand. Actually, dalawa yun eh. Final assessment notice with formal letter of demand. Pero in practice, ang tawag lang namin doon, ang tawag namin, final assessment notice. Kasi ang assessment ng BIR magsisimula sa notice of discrepancy or NOD. Dati siyang notice for informal conference or NIC. And after the NOD, NOD, meron yung preliminary assessment notice or PAN. Fun, fun. Kaya minsan nalilito yung taxpayer. Ano yung fun, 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 fun? Preliminary assessment notice after the NOD and final assessment notice after the pre preliminary assessment notice. So, panagbigyan ka ng final assessment notice, nabigyan ka, nakareceive ka, up after the 3 year prescriptive period, pwede mo nang isite sa protest letter mo against the final assessment notice na prescribed na siya under Section 203 ng ating tax code. Therefore, pag sinabing prescribed na yung assessment ng BIR, void na. Void na assessment ng BIR and therefore, pag sinabing void yung assessment ng BIR, wala kayong babayaran kahit singkong duling. Okay? Yun ang ibig sabihin ng prescribed void. Wala kang babayaran kahit singkong duling. However, ganito. Hindi po maboboid yung assessment ng BIR by invoking the prescription 3-year prescription period under, two, under section 203 ng ating tax code kung hindi ka magpa-file ng valid na protest. Okay? At ang valid protest ng taxpayer sa final assessment ng Bureau of Internal Revenue ay dapat ma-file mo ng 30 days. 30 days from the date of receipt of the of the final assessment notice. In book mo yung section 203. Pag hindi ka nakapag-protest, yung void na assessment ng BIR nagiging valid at pwede nilang hatakin yung mga ari-arian mo o kaya naman i-garnish, hatakin yung pera mo sa bangko. Yun yung collection. Assessment, collection. Nagiging valid kasi hindi ka nagpa-file ng protest. So, mas maganda nang may alam tayong taxpayers kaysa na wala and now you know and knowing is half the battle so maraming maraming salamat po sa video na nilabas ni Sir sa, sa kanyang TikTok account however please be informed na we are not uh we are not belittling or we are not sinisiraan yung ibang gumagawa ng tutorial video about BIR tax compliance on any social media platform So nagre-react lang tayo by giving the legal basis our experience also para maliwanagan tayo. Okay? So kung meron kaming mali na nagawa, may mali kaming legal basis na binigay, mali yung aming naituro, please comment below para may correct natin, natin siya. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung gusto niyo matuto ng tamang BIR tax audit from letter of authority hanggang final decision on disputed assessment, meron po kaming tutorial para sa inyo. Charan! So yung ating RWB book, medyo makapal po siya. RWB book na BIR tax audit ang focus natin dito. So, kasama na po ito sa pag-aaralan po natin sa ating website. Sa ating website, meron tayong exclusive na tutorial videos, hindi po siya available sa iba sa para sa atin lang para sa mga nag-avail lang natin ng ating RWB book. Okay? tuturo po namin sa inyo dito yung step by step ng BIR tax audit using our exclusive ATC video on our website. And didiscuss po natin step by step yung contents ng ating RWB book. So meron po tayo ditong mga templates ng transmittal letter for the submission of your books of accounts and other accounting records. May mga protest letter din tayo ng LOA just in case merong defects yung LOA para ma-invalidate yung LOA nyo. Yung assessment natin, pag nakatanggap kayo ng assessment, meron din tayo dito. Kailangan ka ba dapat mag-file ng protest sa Bureau of Internal Revenue para maging valid yung pag-file mo ng protest? Ano ba dapat yung dapat dapat mong ilagay sa protest letter mo para maging valid ba siya? Ano yung mga legal basis na pwede mong gamitin sa uh, tax assessment na binigay sa inyo ng Bureau of Internal Revenue? Okay? So, avail na po kayo. Pre-delivery po tayo within the Philippines. Click the link below po ng ating uh, video. Link below or above ng ating video to order your RWB book BIR tax audit po. Investment fee po natin is 9,999 only. Meron tayong support. Uh, may support consultation tayo. Free na yon Kasama na yon Sa ating Facebook, email, or Viber, or text, or call natin. Once na nag-avail kayo ng ating RWB book package. So, wala na pong bayad yung ating exclusive video on our website. Kasama na po yung sa package ng ating RWB book. Bideliver po namin sa inyo to Available po yung cash on delivery natin or COD. Free delivery tayo. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Applicable po ito, lalong lalo na sa mga letter of authority. Yung mga existing land law, yung mga nakakatanggap na paulit-ulit ng letter of authority from the BIR. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po maraming natutunan. And kung nagustuhan niyo yung ating video, please do not forget to like, share, subscribe, and pakicomment na rin po kung may mga tanong kayo. And sa mga kakilala niyo may karing na tax audit or may existing tax audit through LOA or assessment, please share this video para matuto din po sila. Okay? Maraming maraming salamat po. My name is Mark Lord M. Bumagat, your RWB speaker, your teacher, na lagi po nagsasabing, be educated po and you will be empowered. Maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa mga other helpful videos natin. And do not forget to subscribe or follow us for more updates, tax updates ng, Bu ng Bureau of Internal Revenue. Bye! -bye!